kayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simuyan, sa langit mong bugaw, ay dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang islap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pamay di magdidiling. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. You may now take your seats. Thank you very much, Honorable Councilor Jel Adriano, Carol Messina, Brian Eugenio, and Mr. Erwin Shaw. Indeed, everyone is so